After sa bagyo kagabi, ito na yung nangyayari. Lumilipad na ang lahat. Sorry tayo. Lumilipad talaga. Nasira, han. Oh my goodness. Hala. Paano ito? So, review ulit tayo sa ating gulayan mga labs. Nag-alala ako dito kasi nga kagabi, grabe yung hangin. Kung nakita nyo lang, kaso lang hindi ko kayang magpakita doon pakita sa inyo para lalabas lang. At ito po yung kamatis na natumba, natapilok po siya mga darling, no. So, na-flat po yan. Sana hindi po siya mamatay. Kasi po talagang delikado talaga itong kamatis na ito. At ito din muntika na. Nakalimutan ko din pala itong Sinicure. So, kaya yun. Delikado talaga. Nakalimutan ko. Grabe. So, yun. At ito, perfect pa siya mga darling. Hindi ko ito nakita kagabi. Pero, ang ating ampalaya, okay pa siya, no? So, pumasok na ako mga darling. Kasi alis si Mr. Trabaho. Pero talagang patay-patay talaga po diyang lawas. Ay, kay perting nakapoy na talaga siya. So, alis si Mr. I'm gonna say bye-bye to him before I cook my breakfast. And somebody is starving again. There's something wrong with him. Hala, there's any food in here, honey? No. Okay. Laptop is there. I love you, hon. I love you too, hon. Talk to you later. Oh, the garbage pail is open. Hold on. Hey, brush your hair, huh? Yep. Bye. So, tignan natin sa labas kasi tinawagan ako ni Tami. May natumba daw na kahoy. So, tignan natin kung asa yung sabi niyang natumba. No? Yung flag dito. Aray, shit, basa. Ang basa dito. Basa-basa. Ay, hala. Oh, grabe naman. Natumba talaga. Wow. Tignan natin, be. Grabe, ang lakas pala talaga ng hangin. Mga labs, natumba. Taluga. Hala, kasayang. Hala, sayang nga, ani, oy. Anong natumba man siya? Ang uban wala. Look, oh. Hala, oy, kasayang sa kahoy. Kasayang. Hala, oy. Hala ka diha. Ay, gabok na pala ang iyang ugat. Saya nga, oy. Kasadyang, ay kasadyang.
Natumba jud taon siya. Saya nga ani ay. Maganda pa namang kahoy ito. Pero yung gabok doon na kahoy hindi natumba. At saka yung flag. Gabok na di ay siya ay. Kalarki. Ito wala natumba. Yung mga maliliit doon wala natumba. Pero yung itong kahoy na yan, maganda pa naman yan. Maglinis na naman ako mga labs. Hala uy, pati ang ating lavender natin natumba. Natumba ba to? Hala ay. Oops, tingnan niya. Ang kalat. At yun, binalikan ko yung nagawa ko kahapon kasi hindi ko talaga natapos. At hindi ko tinapos sa sobrang init. Grabe yung init. At ito, sobrang aga din. Bumangon ako pag alis ni Tami. Trabaho agad kasi nga hindi pa masyadong mainit sa labas. So kinuha ko na yung mga naputol ko at kahit saan-saan na lang sila napunta mga labs, no? Dahil nga sa sobrang hangin kagabi parang nilipa rin na halos bahay ko. At yun, nakita nyo naman yung kahoy. Tumba na tumba talaga. So yun. At pagkatapos nito mga labs, naguna na din ako kasi talagang ang daming tumutubong damo na. Talagang ito talaga kapag wala kang nilagay na mulch, ang resulta ito. Yung ating garden is wala. Grabing damo. But anyway, so yun, ito po yun, no? Sa nakita po ninyo sa mga Pilipino na nanglalait sa akin na ng pangasawa daw ako ng matanda, ginawa akong katulong. Thank you po sa panglalait ninyo. God bless you all. Bye! Brought you present. What now? Dito muna tayo sa bahay mga labs. So ngayon, tinitingnan ko yung sarili ko mga labs. Ay, ito, ako. Alis lang naman. Walmart lang naman puntahan ko eh. So, andito na ako sa Walmart ngayon. Dito ako sa parking lot. Kahit kahit weekdays, ang daming tao pa rin. Maghanap muna tayo dito sa ating paboritong setting spray para sa ating makeup. Ito talaga yung ginagamit ko, talaga maganda. At nakita din natin yung dewy, nag-change color kasi sila ang hirap. Naghanap din ako ng magandang moisturizer kasi nag-dry talaga ang mukha ko. Iwan ko na lang sa Batman. But anyway, so nahirapan ako dahil po hindi ko alam kung anong bibilhin ko. Charot. So, andito po tayo sa tindahan. No? Wala akong nakitang magandang serum. Bibili din sana din ako ng tawag nito. Ay, ito yung hinahanap ko dito. Ito yung hinahanap ko mga loves. Ito muna ha. Ito siya. Ito yung hinahanap ko. Ito siya. So, ito na lang yung bilhin natin. Oh. Bakit ito siya. Mga loves, gusto ko to, oh. Uy, meron ng set, oh. Dalawa. Ito dalawa, oh. Ito sa Indemery, gusto talagang bumili ng rug para sa kusina. Kaso talaga, nagpag-isip-isip ko kung kailangan ko ba talaga ito or gusto sa utak ko lang talaga tama ng aking mga pinagagawa dito. So yan, matagal din ako dito mga loves kasi pinag-isipan ko ng husto, bibili ba ako or hindi. Kasi tagpo $40, konting sintabo na lang para maging $40. Ang gusto ko sana is malapad-lapad pa dyan kasi sa kusina nga, 'di ba, the whole area sa kitchen namin. But anyway, sige, natagalan ako dito. Buti na lang wala si Mr. kasi kung dito pa siya, no, nabuburyo na talaga siya at hindi pa rin ako tapos, no. Kahit alam ko naman na namamahalan ako, tingin pa rin ako ng tingin. Grabe si Indemery, Uwi na tayo mga darling. So ang init ng panahon, so kaya yun, malayo din ako mag-park, no. Mahilig talaga ako sa mag-park ng malayo. Iwan ko, gusto ko yung ganyan. Malayo sa mga tao. Kaya pagod. Uwi na tayo kasi ang grabe ang init. Magpa-AC tayo eh. Oh, 'di ba? Nakalabas na si Indemery. So ito na. Tignan niyo na lang yung mga lugar kung saan ako palaging nagpupunta-punta. Ito po yung lugar na ito. Wala masyadong building kasi nga sabi ng iba nasa New York ka, 'di ba? Nasa bukid po ako. Pero ito, city naman ito or town. City ito eh. Hindi ko na sabihin kung anong city ito, basta yun na. Nakarating din ako finally sa bahay. O, di ba? Palang feeling ang daming binili. Kunti lang pala, charot. Oy, grabe naman si Indemery. Nahirapan, parang ang daming binili. Ito, kape mga loves. Ito yung pinaka-ano ni Mister. So, bumili ako ng kape. And then, binilhan ko siya nito. Hopefully, wala siyang ganito, no?
Look. Ito siya. Ito. And of course, salad for the monkey. Charot. Dishwasher, soap, cheese, and then makeup remover. And of course, ang ating NYX Dewy Finish Setting Spray. Yun lang. Yun lang yung nilabas ko. Sobrang konti. Hindi ako bumili ng karne. Labhan ko agad ito. Baka gusto niyang suotin bukas. Trabaho siya, diba? So yan. Bilhan. Para nagustuhan niya magsuot-suot ng ganito. Look. Yan. Labhan natin ito agad. Para naman magamit ng aking bibi. Masayahan talaga ako. Wala na akong ibang makita doon. Nagpunta-punta ako, nagtingin-tingin ako. Wala talaga ako makita. Kundi wala. Meron din akong nakitang viewer sa Walmart. Hi po! Nakalimutan. Ito talaga yung... Nagtanong-tanong pa ako sa pangalan niya, mga loves. Kaso, nakakalimutan ko. Ang dami talagang kahoy no na natutumba. Ang daming kahoy natumba nang dahil sa kagabi na bigla ang bagyo. Grabe talaga yun kagabi, mga loves. Ay, grabe talaga. Ang hangin is parang nasa 60, 50. Ganun. At para pagdating ni Mister, hindi na siya mag-aligaga nito. Kasi trabaho talaga to ni Tami. Pero dahil nga mabait ako, grabe mabait. So, ginawa ko na siya, mga darling. Para naman pagdating niya, diretso na lang siya kain, tulog. Ngayon, naghagok, nag-down siya. Yan, punta tayo sa basement, tara. Hanap tayo ng yung binili natin na. Marami palang shrimp dito, mga darling. Yung isda. Ay, masarap ito lutuin ba? Salad ba? Seafood salad with Tami. No, not yet. I will remember that. Bumili si Tami ng pang seafood salad para. Pero kulang tayo. Wala tayong ano. I know, meron akong biniling isda. Ay, this is not it. Malaking prime rib. Wala ito, Hindi ko pa naluto. Ito yung buhay, no? So, at ito yung buhay ko. Hindi naman ako nagpaibog sa inyo, no? This is my life. Ito. Bago ma-freezer burn. Halakatay. I-defrost ko to, mga labs. This is prime rib. Bone and with bone. Kasi kapag walang bone, delikado. Ang karne, walang bone. Doy, ginoo ko, delikado. So, ito, kuha din ako nito. Ito yung kakain na. I-defrost ko lang yan siya para pag off ni Tami next week. Meron na tayong pang ano. Matagal yan mag-defrost, mga loves. Matagal yan mag-defrost. Dahil po sa ano, makapal. Uy, ang sakit sa init. Ang sakit ng ginaw. Ang sakit ng ginaw. Sakit. Ito. Hindi ko na ayusin ng ayos. So, ito po talaga yung pinunta ko dito. Ito siya. Ito. Dalawahin na natin. Dada's home. I am happy na. I am happy. My husband's in pain. But I'm happy he's home. Ayan. Dabadag. Brought you present. What now? Present. Oh my God, you went to the store. I went to get birdseed, but they didn't have birdseed. The birdseed was $14.99. I was like, okay, that's $7 more than lobster? This is not this. Hala. My God, we still have some tamimoy? King crab legs. How much is this? You must be close to Alice. Where did you get it? ShopRite had a sale. Seriously, ShopRite? Maybe this is bad, love. You need a bag? Okay, give me that. Come on, give me more. That's all. What else did you get? Look, another meat. We have tons of meat. I just cook chicken and you buy chicken. You don't listen. King crab leg. This is a shorter version. King crabs, gisipa man. King crabs. Ang asawa ko. 3 lang yung lutuin ko kasi meron akong fish.
It was $40 a pound. Kain lang kami mga love. So, sa nagsasabi, bakit hindi kayo magkatabi ng asawa mo every time nakakain ka? Isa, kapag wala siya dito, hindi ko talaga siya katabi. Second, paano kami magtabi mga loves? Mahirapan akong kumain kapag may kadikit na. Uy, ang laki ng bahay, ba't magkadikit pa kami? Nasa harap po yung asawa ko pag nasa bahay siya, no? And also, dinner time talaga magsabay kami. And paminsan, breakfast, paminsan lunch, magkasabay kami. But anyway, ang sarap ng aking kain dito. Thank you for watching.